Tara, let's buy now and pay later. Get 0% interest using vouchers. Receive your Ads. orders first before paying, Pero sa Facebook. and have up to 12 months in installment. Buy now and pay later. Uy, naghahanap ka ba ng hihirapan online na safe at secure ang iyong personal details? Magtiwala na sa Tala. Ito, mahalaga ang privacy mo. Kaya kapag humiram ka sa Tala, amin lang to. Kaya makakaasa ka na hindi kami tatawag sa kung sino man sa iyong contact list. Perfect, diba? Dito ka na sa Tala. Ito kaya